guys! Welcome back to my channel. For this video, I will just share with you a package from MCO Beauty. So if you're interested, please keep on watching. Kung napanood yung previous video ko, na-mention ko na dun yung MCO Beauty. And sa mga hindi nakakaalam, yung MCO Beauty, isa siyang Australian brand. Pero nag-ship siya internationally. So, itong package na ipapakita ko sa inyo ngayon, napanalunan ko siya ulit sa isang giveaway nila. And also, this is in collaboration with my friends, Claudine and Ivy. Na-mention ko na rin sila sa previous video ko. Sumali rin kasi sila dun sa giveaway. And nanalo kaming tatlo. So, naisip namin na mag-collab. Ang napanalunan namin nun ay $100 na gift voucher from MCO Beauty. Tapos, kami yung mamimili ng products na gusto namin. So, ayan. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga products na kinuha ko. First item that I got is this limited edition, the Beauty Edit Mega Eyeshadow Palette. And this is what it looks like. Ayan siya. Ito yung pinakauna kong napili dahil lang sa isang shade. Nagandahan ako dun sa blue na glitters dito. So, ayan. Hindi ko sure kung magagamit ko lahat ng shades. Pero, ayan. Nagandahan talaga ako sa kanya. So, try ko na lang din gamitin to. So, kung makikita nyo, nag-foundation na ako tsaka nagkilay na ako kasi wala naman akong kinuha dito sa package na pang kilay tsaka foundation. So, uy, garang ganda oh. In fairness dun sa ano niya, foil yata siya, foil eyeshadow. Itong mismong shade na to, foil siya. So, good luck na lang. Medyo may mga fallout siya. Okay naman yung eyeshadow. Very pigmented naman siya. Yun nga lang medyo powdery siya. Tsaka nagustuhan ko rin yung pressed glitter yata to. Hindi ko sure kung pressed glitter or foil eyeshadow ang tawag dito. Pero ito yung swatch, papakita ko sa inyo. Konti lang yung nilagay ko. Pero ayan siya oh. Ang ganda siya. Ang ganda niya. Yan. Kita nyo ba? Grabe, oh. Ang ganda. Sobrang creamy nung shadow na yon. Tapos, madali rin siyang i-apply. Hindi ako kumuha ng eyeliner nila this time kasi meron na ako nung eyeliner nila. So, yun na lang yung gagamitin ko. Ang gagamitin ko is itong MCO Beauty Winged Eyeliner plus Stamp Duo. Naglagay lang ako ng false eyelashes off-cam. Ang next na nakuha ko from them is itong MCO Beauty Natural Bronzer Matte Pressed Powder. And this is what it looks like. Hindi ko alam kung may iba pang shade, pero yung nakuha kong shade is itong Natural Matte 01. So, ganyan lang siya, wala siyang salamin. Tapos, medyo natatanggal yung takip niya, pero okay lang yan. Sabi sa lalagyan, smells like a coconut dream. So, tingnan natin kung amoy coconut nga siya. Amoy coconut nga siya. Ganito ba yung amoy ng coconut? Hindi ko sure ha. Pero meron nga siyang amoy. Hindi masyadong matapang. So, okay lang yan. So, next product that I got from them is this MCO Beauty Cheek and Lip Tint. Pag nakikita ko siya sa picture, parang ang laki niya, pero maliit lang pala siya.
Ang shade na kinuha ko ay Dusk at saka Tango. Ito yung Dusk, ito naman yung Tango. Gamitin kong shade is itong Dusk. Maglalagay lang ako ng konti dito para hindi masyadong mabigla sa face ko. Kuha ko ng brush. Yung ipang-apply ko. So, try ko siyang i-blend using a sponge. Mas okay palang gamitin yung sponge sa pang-blend. Ayan. So, maganda naman siya. Mabilis siyang i-apply. Yun nga lang, hindi ko lang in-expect na ganun ka-runny yung consistency niya. Tapos, parang kung makikita nyo, parang may nag-separate na oil. Oil ba yan? Hindi ko sure. For the highlighter naman, ang gagamitin ko na lang is itong MCO Beauty Liquid Glow Skin Perfector. Ayan. So, ito, nakuha ko pa to dun sa previous package from MCO Beauty. Next product that I got is this matte cream lip crayon, and this one is in the shade Dream. So, pinili ko to kasi marami ako nababasa na magandang reviews about this, and nabasa ko na dupe daw to nung MAC Velvet Teddy na shade. Ito na lang yung gagamitin ko din na lipstick ngayon. And ito pala siya. So, iniikot lang siya. Tingnan natin kung gaano karami yung product. Ayan. So, ganyan karami yung product. So, last product na nakuha ko from them is itong double-ended lipstick and liner. And ganito yung itsura niya. So, binuksan ko na siya. Ayan, ganito yung itsura niya. Ayan. 4 shades yung kinuha ko. And alam ko, ito lang yung mga shades nila. Hindi ko na isuswatch to for you kasi gagawa ko ng separate video ng swatches. Ipapakita ko na lang siya sa inyo. So, ganito yung itsura niya. So, sa kabila, meron siyang lip liner. And then, ito yung mismong lipstick sa kabila. So, ito yung lip liner. Ayan. And, ito yung mismong lipstick sa kabila. Pag natapon mo na yung lalagyan niya, hindi mo na alam kung ano yung mga shades niya kasi walang nakasulat dito. Pero, titignan ko na lang online. Tapos, i-share ko na lang sa inyo yung shades sa next video ko. So, yun na yung mga nakuha ko. Wala na ba talagang laman? Baka meron pa dito. Wala na. Ayun! Meron nga rin pala silang pa-chocolate. Ayan, may chocolate na kasama. Yun lang yung mga products na nakuha ko. Ang pinaka-favorite ko doon is yung cheek and lip tint. Feeling ko yun yung madalas kong magagamit. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye!